guys um, uh, una po sa lahat is thank you sa inyong lahat ang pagsuporta nyo lagi sa aking video maraming maraming salamat mga kaibigan ko sa mga support ninyo sa, lalo na sa mga GC na sa group natin maraming maraming salamat sa inyong lahat ginawa ko itong video ito hindi yung Uh, ang tawag nito hindi Ind, ko po nilalahat ng mga OFW is ganito ang karanasan yung iba lang po talagang ganito ang karanasan uh, pinakamahirap po sa isang OFW pag lumayo sa pamilya is yung may sakit ka po tapos, hindi ka pwedeng humiga, gawa ng may trabaho ka. Mahirap po ang malayo sa pamilya, lalong-lalo na yung mga nanay na kagaya ko na umalis para maghanap buhay dito sa ibang bansa. Uh, masakit po para sa isang ina na hindi po nila naalagaan yung kanilang anak, sariling anak. Pero sila ay nag-aalaga sa uh, mga anak ng mga amo. Yun po ang pinakamahirap na masakit sa isang OFW na mga ibang bansa. Masakit po yun. Dahil ako po ay noong nag-abroad po ako dito sa Hong Kong, yung bunso ko po ay uh, magto 2 years old pa lang noon, iniwanan ko na siya. Kaya, mas malapit yung loob niya sa papa niya kaysa sa akin. Napansin ko po yung tuwing nagbabakasyon ako. Parang kinakapa ko kung sa ano yung mga gusto niya para lang bang mapansin, mapansin ka ganon. Pero ramdam mo pa rin yung mas malapit ang loob niya sa papa niya. at yun, tsaka yung isang mahirap dito, pag may sakit ka, hindi mo pwedeng sabihin na humiga ako maghapon kasi may sakit ako. Hindi pwede yun. Hanggat kaya mo, sige magtrabaho ka pa rin. Dahil experience ko po dito yung sa may sakit ako, sige pa rin ang trabaho ko, nag, nagmamarket ako o ganun. Nung nandito pa yung pamangkin ko noon, uh, tinatawagan ko siya para lang samahan niya ako sa market. Na magbit-bit ng aking minarket. Gawa ng syempre mataas yung lagnat ko. E pinupuntahan naman niya ako noon. Si Nerissa Pagaduan. Yung pamangkin kong isa noon na nandito pa siya nagtatrabaho. Ngayon is nasa Canada na. Ngayon. Ah, pagkatapos namin magmarket noon. Hinahatid niya ako dito sa yung sasakayan sa may shuttle bus namin. Pag nakasakay na ako, umaalis na siya. Ganon. Kaya mahirap talaga ang isang OFW. Tapos pag nagtagal ka dito ng ilang taon, andun na yung magluloko yung asawa mo sa Pilipinas. Hindi ang masakit dahil uh, may asawang mga ganoon Shout out po sa asawang hindi iniisip ang hirap uh, ng kanilang asawa na babae dito sa ibang bansa. Pero hindi ko naman po nila lahat na asawa ay ganun. Meron din po talagang uh, buo pa rin ang pamilya hanggang ngayon at iniisip nila yung hirap ng kanilang asawa dito sa ibang bansa. Meron lang talagang uh, nagloko ang kanilang mga asawa. Mahirap po yun sa isang babaeng OFW. Mahirap malayo sa pamilya. dahil yung mga asawang iba talaga naman na hindi na nag-iisip yung bang libog na lang ang iniisip nila hindi na nila naisip yung hirap ng asawa nila na dito nagkukuskos uh, hindi hindi makakain dahil syempre maraming trabaho wala na sa oras yung mga pagkain kahit may sakit yung iba nga minsan eh Uh, pag nag-holiday ako, minsan may nakakasabay ako. na, na Pinaparinggan ko lang yung pinagkukwentuhan nila ng mga kaibigan niya na katabi ganun about sa pamilya nila. Kaya naisip ko na talagang maraming nasisira ang pamilya pag matagal lumayo ang mga asawang babae. Kagaya nung nagpunta ako sa park noon, Meron akong isang Pilipina na nakatabi sa park at umiiyak. Sabi niya tinanong ko siya kung bakit siya umiiyak. Ang sabi niya is uh, si sabi ko, "Bakit ka umiiyak? Eh malapit na tayong umakyat." Sabi ko. Pero kabiling ko rin 'yun noon sa panling. Sabi niya, "Sis, paano ako hindi iiyak?" Yung ipinadala kong pera sa asawa ko, sabi niya is uh, pinang Gagastos niya sa babae niya. Eh, sabi ko naman sa kanya, nasa sayo na yan sis, na mag-ano uh, ng pera sa asawa mo. Kung ipapadala mo lahat, eh syempre, uh, gagamitin talaga sa hindi maganda. Yun ang sabi ko sa babaeng yun. Awang-awa ko noon dahil tuwing linggo, may iyak siya sa park talagang may asawang ganun. Hindi na inisip yung hirap ng kanilang misis dito sa ibang bansa. Kung nadapa na, sa, doon sa kinadapaan niya, hindi na siya nakatayo doon na. Kawawa kasi ang mga bata pagka ganun, na broken family. Ang isang pamilya. Ako noon naman eh, na-experience ko rin yan dati. Eh, umiyak ako noon ng the whole, the whole day. Umiyak ako noon ng the whole day, tapos magdamag, walang tulog, maghapon walang kain. Naranasan ko po yun. Pasensya na kasi medyo... Kaya sana, shout out po sa mababait na asawa. Shout out din po sa mga hindi nag-iisip na asawa. Ganun lang yun. <laughs> Medyo naiyak ako kasi pag naalala ko yung experience ko. So masabog yung aking puso sa galit. Ayan mga kababayan. Medyo na-stop eh, ako kasi medyo na naano ako. Kaya yun lang mga kababayan. Mahirap talaga ang malayo sa ating mga pamilya. Lalong-lalo na ang mga babae talaga. Dahil inaalagaan mo yung anak ng iba, yung anak mo ni hindi mo maalagaan. Lalo na pag may sakit, wala ka sa tabi, ganun. Parang mahirap na mahirap po yun sa isang ina. Kaya minsan, yung iba, malayo ang loob nila sa mga naanay nila kasi nga hindi nila nakakasama ng ilang years. Kagaya so, ng aking bonso, siya ay 18, uh, 18 years old na ngayon. Kaya matagal-tagal po na hindi ko siya nakakasama. Magmula nung magdalawang taon, hindi ko na po siya naalagaan. Uh, magbabakasyon man ako noon, syempre ang bakasyon lang naman dito binibigay ng amo minsan pag uh, o ng taon, ganoon mga 14 days sa 14 days, ilan lang? ang bilis yun eh, o, tapos babalik ka na naman, after 2 years o ka, ah, dagdag ng isa yung 14 days mo, magiging 16 days lang, o, oh. ilang araw lang nakakasama mo yung mga pamilya mo kaya, uh, medyo yung iba, hindi naman siguro lahat na anak is ganun na 'yung talagang lumalayo ang loob sa mga magulang. Pero ang worst talaga na karanasan ng OFW na masakit 'pag nagloko ang kanilang mga asawa. 'Yung lalong-lalo na ang mga asawa na pinapadalahan mo ng pera tapos nilalagay sa you know, hindi magandang bagay 'yung pinaghirapan mong pera. 'Yun po ang masakit na ang OFW na nangingibang bansa. Pero hindi naman, hindi ko po talaga nila lahat yung mga asawang ganun as na kaya nga pag nagkukwento noon si si Lalab sa Ivan Claire sa live niya about sa puday-puday na ganun natatawa na lang ako pero syempre naranasan ko rin yun kaya gusto kong manunood ng lagi ng live ni Lalab sa Ivan Claire kasi sa mga patawa niya minsan na ko yung mga lalo pag nagpapatawa sa mga puday-puday niya yeah tayong mga OFW tiis-tiis lang para sa ating mga pamilya para mapag-aral natin ang mga anak natin mabigyan natin ng magandang buhay ang ating mga anak dahil yun lang ang maipapamamana natin sa kanila na hindi makukuha ng iba yung yun lang po yun at gusto ko pong tumu uh, magpasalamat sa taong nag-ahon sa akin noon nung ako ay e stress at alam mo na yun kung sino ka, hindi ko na kailangan pangalanan. Alam mo na yun kung sino ka, nung nakilala kita, maraming maraming salamat. Kasi ikaw yung nagpalakas ng aking loob. Ikaw yung nagpalakas ng aking loob nung talagang ikaw lagi yung nagsasabing kaya mo yan para sa mga anak mo kaya mo yan ang isipin mo yung mga anak mo yun lang mga kababayan mga lalabs maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta ninyo maraming maraming salamat hindi na ako mag ano ng marami kasi naiiyak ako talagang ayun, naisip ko yung mga nakaraan ko thank you, thank you mga kababayan thank you mga lalabs sa support ninyo maraming salamat bye